Menor de edad sa Lingayen, ginahasa noong bispiras ng Pasko. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Ginahasa ang isang minor de edad sa bayan ng Lingayen noong bisperas ng Pasko matapos umanong mga ruling. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Amor Mio Sumine, Chief of Police ng Lingayen PNP, base sa ulat ng ina ng biktima, naganap ang insidente bandang alas 10 ng gabi noong 24 ng Disyembre. Cohort. So since kakilala nung isa sa mga kaibigan nung victim, yung suspect, ang ginawa niya, tinawag niya tapos nagpahatid. Nakiusap na kung pwede ihatid itong isa sa mga kaibigan ng victim. So yung suspect nag-agree naman tapos inihatid kaagad yung kaibigan ng victim. Samantala, yung kasama nung suspect na nakaangkas sa kanya nagpaiwan. So bali ang naiwan po nakasama ng victim ngayon yung isa pang kaibigan ng victim tapos yung victim saka yung suspect bali tatlo yung kaibigan bali tatlo po sila. So, hindi naman nagtagal pagkahatid nung suspect doon sa isang kaibigan ng victim, bumalik kaagad. Ngayon, isinunod naman na ihatid itong victim. Pagkasakay ng victim, sumakay din yung kaibigan ng suspect. So, tatlo sila doon sa motor, pinagitnaan yung batang victim. Naiwan na yung isang kaibigan ng victim na naglalakad. So buong akala nitong victim ay ihahatid siya doon sa kanilang tahanan, doon din sa Barangay Balukok. Kaya lang, allegedly dinala siya dito sa may parte ng Gibson East, dito sa may Biwok. Hanggang doon na po nangyari yung Kinilala ang suspect bilang si Roniel Alcantara Gamboa, 18 anyos na residente ng Barangay Balukok sa bayan. Samantala, nagbigay naman ng 24 oras na ultimatum mga alkalde ng Lingayen sa suspect na sumuko sa kustodiya ng pulisya. And I'm giving 24 hours for the PNP to immediately put into custody itong principal suspect na ito at saka yung accomplice. Possible accomplice. No? Inihahanda na ngayon ang kasong statutory rape laban sa suspect. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. 4.7 IFM. Report! IFM News. IFM News. IFM News.